week, diba? Ito yung dati nating Konnichiwa episode dito. Click nyo na lang kung bago pa kayo dito. Ito yung part 2. Tuloy pa natin ang mga Pinoy anime memes, diba? Memes hajime masho minasan. From Karuro-chan, ikaw na feeling protagonist. Pinsan mong isip bata kahit nagsusubo, palo ka. Kaibigan mo tahimik pero malibog, palo ka. Classmates mo na palaging sumisita sa'yo, ako yung napalo. Cute na loli mo kaklase, palo ka. Kaklase mo sa'yo feeling famous, palo ka. Teacher mo na palagi yung pinaglilibugan, palo ka. Pero tayo mananalo sa tigil tikol, ano ba? Sa mga di nakakaalam, ito ay Euphoria. Huwag nyo nang panoorin kasi may mga kadiri doon. Pampamilya po kami channel dito, Minashan. YouTube sa mawag ho. Gomenas hi YouTube sama Arc with Oliveros with DC Edit. Oy! Oh, bumili na kayo ng merch! Ang tanong na tila pambata sa akin ay na piyapa kahit pa na mali. Paming napapaawa pa rin siya na yung may review eh. Magaling lang pag may exam na aralan galing. Tamad! Susuriin iaapak ng guro. Pagkakataon pag nakatali ko na daw, aagawin pati ang hawak mo na papel. O bakit so meron tanong na tira? Bakit mo bang problema na at nagre-reklamo? Pangalan naman hindi magsasagot eh. Hindi, resulta na'y dumating. Bagsak kayo. Subalit nag-isa di ba? Nasa nila kapasa kami. Bagsak kayo. Sabi nila Kasi mag-aaral kayo mabuti, Minasan. ulitin ng konigo at di na umulit. Bagsak. Sila sa papel. Ay, parang yung kanina, di ba? Kala mo ikaw yung protagonist. Hindi, babagsak ka dyan. Ulitin mo yan. Diba, kala mo ba may meron kang plot armor? Wala. Kung si 177013 nga, wala siyang plot armor, di ba? Oh, tsaka hindi natin alam kung ano yung ibig sabihin nun. From Gemma. Anong ginawa nyo kay Inosuke? Inorsuke. Subarashi, nakaisip, Gemma. Maraming salamat. From Rico Yamazaki. Oh, Fire Force! Dere. Nakapaka-copyright na naman. Orewa, antay na kataga. Copyright, pawal dara. Bastos! Yamero! Kaya ko eh. Copyright, yeah. Copyright. Mga bata pa yan. Copyright, Ay! yeah. Hype! Nakikino. Hey! Alam mo yan! Elisama! Okay, tama na. Makaka-copyright tayo ni YouTube Sama. Yung dati si Kibuloy Sama, ngayon si Elisama, di ba? It all interconnected to the Konnichiwa zone na naman. Arigatou gozaimasu. マリコを頼るみたいな感じで、いいですね。はい、この旅でさらに深くなりました。フィリピンの首都マニラ。 Filipino? 実は秋元さん、この町に初恋の人がいました。そういうのなんかどう15年前の秋元さんの隣にいるこの人、 Yorme Sama! シコモリノさんです。日本のイベントに出演。 Nahon Nippon! Grabe yung kilay niya, pang Rockly 今の自分を見てほしい。日本の観光大使が I'm sure di nila naiintindihan yung sinasabi nila. Ay, Pilipino pala to. ドキドキ、なんかやだな。Choto mate kudasai! あれから15年、秋元さんは観光大使、石子さんはマニラ副市長になりました。 Seto Kaicho Isko Moreno Sama! Iba talaga ang respeto sa Japan. Kailangan tatayo ko bago dumating. Hindi gagawin sa Pilipinas yun. Kakoi! Yorme Sama! この方が秋元さんの Ang guwapa talaga ni Yorme. シコモレのマニラ副市長。マニラ最大のスラム街スモーキーマウンテン出身で Shumoki ga malte! 呼び声も高いそうです。 Suge na! My name is Sayaka Akimoto.
Ako rin masaya. Sumaya rin ako. I'm ambassador of Goodwill, Philippine tourism. Wow. I'm honored. よく来てくれたね。 And my favorite 日本といえば in Japan. 好きな場所が2つ There あ are る。 two places only. Akihabara. あとは京都だね。 Andun siya, sa Akihabara, doon ang ano nila, yung... Akin ang iyong bra. Child. Oo, da. Tingnan mo. So crush daw niya si Yorme, yung bata siya. これは驚いた。 Yamada. Sa Matsudo. Oh, yes. Chiba. Naalala niya. It's me. It's me. Ba't kamukha niya dito si Unique? 小豚みたいな女の子だった。 Ako po, mapapayami teka kay Yorme. Ito ang interconnects. Ito na ko ni Chiyawa Zone. Very 保護できるほど protective. 豊かじゃないんだ。 Okay, nagsasubtitles, hindi nakakatulong doon sa nagdadub sa akin. Eh. Maraming salamat. それ彼女やるよ Oh, kanojo? Tried hard. Kanain mo! Konnichiwa si Yorme, confirmed. 言葉も通じない Kailangan natin 日 to 本 sa で channel の子 para 育 mas てを前に mabasbasan. お母さん何をしてほしいとここで祈りを捧げていたそうです。 Nakakaintindi ako dahil na sa まあ、 anime. 本当生まれありがとう。ありがとうございます。 Arigatou gozaimasu, minasan. From Rainier, majority of Filipinos last resort when they're about to lose an argument. Ganun ba? Eh di... Yamero, tama na to ha. Ayoko na to marinig. Sunod, 4 picks, 1 word. Mga konnichiwa ako, it's a trap. Xi Jinping sama. Huwag niyo po kaming paluin. From Cold Heart. Hoy! Wag! Hindi natin alam ilang taon yan ha. Delikado. Delikado ang tigil-tikol natin. Nakadiretso tayo sa kulungan. Copyright, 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 yeah, woo. Hindi pa maipon yung laway mo dyan. Kawaii! Naku po, yan ang aking edits ngayon. Ganyan rin katigas. Yami Romi Nasaro, pakala papamilya po kami channel. Sunod, from Chris Barameda, Anime Girls. Bakit ako nasama dito? Yawate ko nasay. Palo ka. Kilala ko lahat yan. Ito sa Monogatari. Si Subasa ba yan? Subasi, Subaka. Basta Su. Ito si Kyokai no Kanata. Si Mirai Mareo. Diba? Konnichiwa talaga ako dito. Kala nyo. Ito sa Hibike Euphonium. Pero hindi ako nanonood niya. Alam ko lang siya sa memes. At syempre ito sa Boku no Pico. Yung pang-apat. Arigatou gozaimasu. From Mirai. Okay. Kimetsu no Yaiba Tagalog ending. Nice. Magaling. Sumpa mo sa akin. Bakit sobrang bagay nito dito? Palo kang yawa ka magaling. Sunod. From Rainier, mga imaheng rinig mo. Mindanao. Mix Club. Tut, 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 tut. Seno? Ito sa, itong nasa taas, ano to? Ano nga ba ulit ito nasa taas? Saan ba to? Ayoko magsabi ng hula ko kasi lalaitin nyo ako eh. Basta kilala rin dyan. Pakicomment na lang sa baba mga proud ako ni Chiyawa. Sunod, from Randel. Copyright, copyright, copyright. Yung ginawa nyo kay Nezuko, binaboy nyo. Copyright. Kaya namatay yung buong pamilya niya eh. Ginagaya ito siya eh. Cafe ko. Jollibee stick! Ito nagpasarap. Na kailangan ng gravy kung ganyang kalaman. Boom! Tigil. Junior palo ka. Tigil tikol tayo. Relax. Nako, iba ibig sabihin ng C4 dito. Thick yung C4. Pa-order nga isang C4. From Harem Trem ni Mi-chan. 鈴宮春日の憂鬱が人気のフィリピン Ano naman to? Yung dancing ano natin. 一斉に成立し始めた Dancing inmates. まさか Masa ka? Nanino mo nila? Nako, Suzumiya.
この刑務所では音楽に合わせて踊る体操を行っており Parang gusto ko na tuloy makulong. The Melancholy of Harumi Suzumiya. Pucha, anong tunay na Konichiwa dito, ha? Kala nyo ba normie ako? Sunod, from Isabel Portasio. This is my voice one day at Japan. This is my voice 1 week at Japan. Oh, ayoko na pala makulong. Tama na. Pampamilya po kami dito, YouTube sama from Darwin. Nag-meeting na ang mga hashira dahil sa sobrang thick ni Jollibee kanina. Maraming salamat. Sunod, Yawano Kokyu. Maraming salamat. From Alexandra Nicole. Sakto, kamukha nila. Isama mo na rin yung kapal ng kilay ni Yorme. Diba? It all interconnects. Yes, magagamit ko sa thumbnail si Mimiya. Yes. Yes. Bagong cancer. Kailangan pa natin ng mga ibang cancer. From Karuro-chan. Weathering with you? Kinakabahan ako. Hindi ito ibig ko sabihin nung gusto ko makulong. Nakatingin si Cole! Hindi. Pampamilya po kami channel. Yamete, Bibinosan, Chinchin, Daisuke. Pop, tama na. Ayoko na. Tigil nyo na dyan. Binasan. Diretso tayo sa kulungan. Sasayaw-sayaw na lang din kami dun. Habang na-demonetize yung channel. Arigatou gozaimasu, pero demonetize kun. Yamete demonetize kun! From Jane Menz. Kakampi na natin si Muzan, yes. Kailangan ko ng lalaking Muzan. Padedam Muzan! Omoshiroi ba witty. Sunod, Yamano Kokyu. Maraming salamat. Okay, mukhang kailangan na po sila. Ayoko na talaga. Gusto kong kumita, okay? Nakakapagod mag-edit, mga yawa. So, natapos natin yung part 2. Maraming salamat sa mga nanood, mga Konichiwa dyan. Arigatou gozaimasu. Kung nagustuhan nyo pa to, huwag nyo tayo lagi like. Chinchin daisuke nandayo. Ikuzo! Ano ba ang Japanese ang subscribe? What? Kodorosuru? 購読する Kodokusuru! Like, share sa mga Konichiwa nyong friends. Huwag nyo kalimutang mag-Kodokusuru. Paul Kun out.